Andy. Kung napadaan po kayo dito sa aking YouTube channel, welcome po kayo. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din po sa Facebook page po na ginawa kong Tatak Albularyo. Kung gusto niyo po mag-follow doon, maraming salamat po. Kwentuhan lang muna tayo ng konti. Ito lang po kung nag-chat sa akin sa Camarines Sur ngayon lang. Pakinggan mo po ako, ate. Sinabi ko po sa inyo totoo. Kayo ay ginamot na po sa lugar niyo po sa Bicol, Samar, Camarines Sur. Shout out po o Anderson. Mega shout out po. Pakinggan mo po ako, ate. Kung nandito lang po kayo sa amin sa Pampanga, magagamot po kita ng abot ng aking makakaya tungkol sa mga demon spiritual. Hindi po yan kulam. Kasi po kung kinukulam po kayo paulit-ulit ko siya sinasabi at chat po kayo ng chat sa akin, uulitin ko po. Lagi po akong nanonood sa always po. God bless po. Take care. God bless po sa inyo. Dison. Mega shoutout po sa inyo. Kung kinukulam po kayo ng 7 mangkukulam o 6 na mangkukulam na sinasabi nyo, tapos binabarang pa po kayo at inaaswang po kayo, siguradong hindi na kayo makakatayo at makakalakad po. Baka po meron po kayong hinanakit sa puso kaya nakakapasok ng masamang espiritu. Yung po ang pinakamahirap kasi kalaban natin ang ating sarili. O mga magkukulam, ang mababarang tao pa rin po sila. May kainahan at nangihina pa rin po sila. Maging totoo lang po kay Kuya, mama ko po ay umatake po yung chat po. Chat po ako, may counter po mama ko po ito. Okay, follow page po mo po ako, ate Roan Dison po. Hanapin niyo po yung Tatak Albularyo Apo Andiel. Doon niyo po ako kausapin kasi alam niyo naman po sa YouTube channel may limit na po yung pagsasalita, kaya tawagan mo ako. May number po ako dyan sa YouTube channel ko po na 0919835666. Meron na rin po akong ginamot na mga ganyan, gumaling po. Ito po sasabihin ko sa iyo, ate. Alam kong nanonood ka ngayon na sinabi ko magda-live lang ako ng konti kasi marami akong gagamutin bukas. Maraming tao sa amin, hindi ko na sila ginamot ngayon kasi araw po ngayon ng healing para sa kagalingan lahat ng pasyente ko. Ulitin ko, te, kung nandito ka lang sa lugar namin, naggamot na po kayo ng Pong Jesus Nazareno. Yun nga lang po talaga, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, kung totoo po talaga kayong kinukulam, sana nahuli na po yan ng mga manggagamot diyan sa lugar nyo sa Camarines Sur, sa Samar, Bicol. At gumaling na po kayo. Kung totoong may aswang naman po talaga sa inyo at umaaligid, sana po nadampot niya yan at nabigyan kayo ng proteksyon. Alam niyo pong makakapagbigay ng proteksyon sa atin ang panalangin, ang pagdarasal sa Panginoon Kristo. Humingi lang po tayo ng kapatawaran, ate. Makinig po kayo, ate. Alam ko na nanonood kayo sa araw na ito. Kayo ay manalig lang sa Ama sa langit. Walang anak ng Diyos na papahamak. Di ba hindi niyo po ako napapansin na hindi nagsusot ng mga medalyon? Kasi alam ko sa sarili ko, ang Diyos, ang mahal na pong Nazareno ay nasa puso natin. Hindi nila ako masugatan at magalaw. Kasi nagtitiwala po ako. Minsan, hindi ko kilala ang Diyos. Hindi ako marunong magdasal. Hindi ko nga alam yung Ama namin na bagay Maria sa masampalataya kay. Inilagay lang to sa utak ng Panginoon Kristo sa akin dahil ako isang mangmang lang. Sa lansangan lang ako nakatira. Pakiusap, huwag mo paniwalaan po, ate, ang mga hindi ko alam kung manggagamot sila. Kung manggagamot po sila, sana nawala na po kayo. Ibig sabihin yung mga sakit nyo po ay naibasan na. Tapos mga manggagamot nyo, tinanggihan po kayo. Tapos tinutukso niya po ang isipan nyo na kayo ay kinukulam ng 6, 7, aswang, 3, may mga elemento pa. Baka nabuksan po nila yung portal mo, yung lagusan sa utak ng paano makipag-usap sa spiritual ng Diyos. Baka po ito ay nabuksan
Kaya po nananaginip kayo ng mga masasama at hindi kayo makatulog ng gusto at inaatake kayo ni Satanas. Si Satanas na po pumapasok sa utak nyo. Tinutokso na po kayo nun. Manalangin kayo na maigi sa Panginoon at magsisi kayo sa lahat ng inyong nagawang kasalanan. Pwede na po tayong humiling kahit patay pa si Papa Jesus. Pakiusap po. Alam ko po, ate, na kayo ay kinukulit niyo kung gamutin kayo. Diba? Sinabi ko nga sa inyo, pumunta po kayo dito sa Pampanga pagkatapos na po ng lockdown at maging maayos na po. Maging matatag kayo. Kasi hindi ko po yun masasara ang uluhan nyo kung hindi ko tumahawakan ng kanang kamay ng Panginoon Kristo. Yun lang po. Kung talagang inayawan na kayo ng mga manggagamot nyo at hindi na po maubos nyo na po lahat ng manggagamot nyo dyan sa lugar nyo po sasama, ako rin meron po din ako nakapatulog ng maayos. Kaya nga po alam ko pong nanonood din po yung isa kong gusto magpagamot dito. Dison. Roan Dison po ate. Kasi nawa po ko sa kanya. Pinukulit niya po kung gamutin ko siya sa online. Personal na po siya ginagamot ng mga manggagamot doon. Halos marami na siyang pinuntahan. Inayawan na po siya. Sobra daw lakas. Hindi po siya kinukulam. Ulitin ko, hindi po kayo kinukulam. Sa tingin ko pa lang sa picture nyo, sinasapiyan kayo ng mga sasamang espiritu. Tawag po doon ay demon na. Kasi nawala kayo ng tiwala sa Panginoon. Ang iniisip nyo, lagi kayong kinukulam, binabarang kayo, may mga aswang. Huwag po kayong matakot doon. Ang katakutan nyo, ang paluin tayo ng Panginoon sa puwet natin. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Hindi nga ako natatakot sa mga magkukulam at mambabarang kahit ordinary lang akong tao na simpleng manggagamot lang ng Panginoon Kristo at walang lubos na kakayahan kundi sa Kanya lahat ito. Ang kinakatakutan ko, ang magkamali ako. Magkasala ako sa aking mga mata. Magkasala ako sa aking isip, sa aking ama. Lakasan mo ang loob mo, ate. Binigyan kita ng dasal ngayon dahil pinukulit mo ako. Dasalin mo yan. Yan ay dasal na Latin pero tinagalog na lang po yan. Humingi ka ng kapatawaran bago ka humiling sa Panginoon Kristo. Gawin mo po yan. Pag dumating ang panahon na pumunta kayo rito, sinabi ko nga sa inyo, ulitin ko, hindi ko po hindi ko po i-edit ang video. Kung ano pong inilabas, yun lang po ang sasabihin ko. Patutunayan ko sa iyo na hindi yan ay magkukulang sa ngalan ng aking ama. Dahil ang dami ko nang nakalaban ng demonyo. Ano pa tong mga matang ito yung binigay ng Poong Nazareno sa akin kung hindi ko nakikita ang aking mga kalaban. Kaya hindi po ako nag-uusga basta sa mga taong kinukulam. Dahil minsan tinatalo tayo ng emosyonal nangyayari sa buhay natin, kung ano-anong pumapasok sa isip natin, kahirapan, bumabagsak ang negosyo mo, huwag mo sisihin ng aking ama kung bumabagsak ang negosyo mo. Ibigay mo ito. Dahil ito hindi nararapat. Antayin mo, ibigay sa iyo ang aking ama ang lahat naman ng panibagong negosyo. Hiya mo siya kunin ni Satanas. Dahil gusto ni Satanas na bumagsak ka. Gusto niya na hindi ka lumapit sa aking ama. Gusto niya sisihin mo siya. Pero mali. Diba sinabi ko nga sa inyo, ako ay hindi nakapag-aaral. Sa lansangan lang ako natutulog. Bakit ako iniipon ng Panginoon Kristo? Hindi nga ako marunong magdasal. Hindi ako nakapag-aral. Grade 4 lang ang tinapos ko, grade 5 lang. Hindi na po ako nakapag-aral. Bakit ako binigyan ng talino ng utak ng Panginoon Kristo at magdasal? Bakit niya ako pinili? Bakit niya ako binigyan ng karunungan niya? Bakit niya ako binasbasan? Hindi ko alam magkamot sa sanlibutan. Alam ko lang magmaneho, mag-tricycle. At payat na payat ako dati. Ilan po ang sinasabi ko sa inyo? Huwag po kayo basta-basta naniniwala kinukulam kayo ng 40, 50. Diba sinabi ko nga sa iyo, magandang hapon sa iyo, Kuya Andiel. Ingat po kayo palagi. God bless din sa iyo, Christian, simple. Itong pasyente ko kasi Christian kinukulit niya kung gamutin ko siya sa online. Sinabi ko sa kanya, ginamot na daw siya sa lahat ng Samar, Bicol, Camarines Sur. Inayawan na daw siya magagamot. 6 daw na magkukulam. 3 aswang, mga marami pa daw mga elemento. Sabi ko masamang espiritu yan. Nagkaroon ng phobia ang puso niya. Tao pa rin ang mga magkukulam. Tao pa rin ang mga mambabarang. May kahinaan sila. Kung kailangan tanggalan sila ng kapangyarihan at lusawin. Kung kinakailangan. Binigyan ako ng kapangyarihan ng Diyos para maging payapa ang aking utak. Hindi masusukat o maano ang isang kapangyarihan kung may hinanakit pa rin ang iyong puso. Dala ko ay pag-ibig ng Diyos. Hanggang kaya kong baguhin ang mga kukulang mambabarang gagawin ko. Pero pinaparamdam sa puso ko na hindi sila magbabago. Doon ako umahatol. Hindi ko sila hinahatulan ng basta-basta. Kung hindi binubulong ng aking ama, nahatulan na siya.
hanggang kaya ko pang baguhin at iakyat at ibalik sila sa katinuan, ibabalik ko kahit kapalit ang aking buhay. Pero kung inutos ng aking ama na paslangin sila at tanggalan ang kapangyarihan at ibalik sa impyerno, gagawin ko to na walang alinlangan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, ate, mapunta ka lang dito sa Pampanga. Kahit galing ka na sa mga sikat na mga manggagamot sa YouTube, yung mga nagpagamot ka na, pumunta ka lang dito sa akin sa Pampanga. Ipatutunayan ko sa mundo na hindi ka kinukulang, kung hindi sinasapian ka ng masamang espiritu. Walang magkukulam na ganun kadami po. Maaari lang kung mayaman ka at marami siyang puro kamag-anak nila yung magkukulam o isang grupo sila na pinag-isahan ka. Pero kung iba-iba ang boses at hindi naman nila nakakusap, huwag po kayo magkano po ang bayad at magkano po ang bayad, wala po kasi kami pera. Hindi po ako nagpapabaya dati. Kung gusto nyo, bukal lang sa puso nyo kung magkano po ibibigay nyo. Kung nagpapabayad ako, ang dami ko na pong pera. Siguro napagawa ko na po yung altar namin. Katulad po yan, may nagbigay po ng donasyon sa Poong Nazareno. Nag-order na po ako. Yun, ipapakita ko din po sa inyo. At kung nagpapabayad po ako, siguro yung father namin nagawa na po yan. Malaking gagastasin din po yan. Aabot din ng 50,000. Nasira po sa lindol yan. Ayoko po maningit. Ayoko sisina ko ng tao pag hindi gumaling ang pasyente. Baka bawasan ng Panginoon Kristo kapangyarihan ko. At masaktan ako ng may mga subo, mga magkukulam na hindi pa nila nakakalaban o mga diablo. At hindi ko to makita ng mga mata ko at bigla ng labong mga mata ko. At hindi ko na maamoy ang kanilang pandama. Nakapagalitan ako ng aking ama. Hindi po ako nagpapabayan. Kung meron lang po sa inyong bukal sa puso nyo, syempre bumibili po ako minsan ng langis at kandila. Syempre yung mga iba pong nagdodonasyon, nagbabayad din po kami ng mga ilaw, pero hindi po ako naniningil. Ayoko pong maningil. Baka mapalo yung puwet ko ng Panginoon. Mahirap na. Dati na ako may sakit ay pinagaling niya ako, baka mas malala pang ibalik sa akin. Masaya na ako makatulong sa aking kapwa. Yun lang po, ate. Pakiusap po, huwag po kayong maniniwala. Mismo ang manggagamot ang nag-udyok sa inyo na kayo ay kinukulam na 6. Extended na po ako makita pong nasa ng konting tiis na lang po. Siyempre, makikita niyo po siya. Kasi kung ginamot po kayo dyan, tapos sinabi niya, inayawan kayo ng mga manggagamot niyo, ibig sabihin, hindi po totoo ang sinasabi nila. Kasi kung sila ang nag-udyok na sinasabing kinukulam ka, na 6 na magkukulam at nakauspan nila, ewan ko, etc. Tapos, 3 aswang, bakit inuudyukan ka na ayaw na nilang gamutin ka? Ibig sabihin, hanggang dula kapangyarihan nila. Hindi nila natutukoy ang iyong kahinaan ng iyong puso. Alam ni Satanas ang kahinaan ng puso ng mga tao. Lahat tayo ay hindi perfecto. Tayo ay makasalanan. Lahat po tayo ay makasalanan. Tandaan niyo po, kung tumutulong sa kapwa at tumutulong sa kapatid na walang kapalit, kahit naghihirap ay inaangat ng Diyos. Yun po ang pinakamaganda. Lagi po tayo magtiwala sa Kanya. Ibigay natin ang nararapat para sa ating pamilya at ibabalik natin ng Panginoon Kristo para sa atin naman ito. At huwag po tayo magsama mag-isip sa ating kapwa at huwag husgahan ang hindi nararapat. Dahil kung katulad natin sila, masakit sa puso natin ang husgahan din tayo. Ayahin niyo po ang Panginoon Kristo ang may karapatan niyo. Hindi tayo. Tao lang tayo nagkakasala. Yun ang po pakiusap ko sa iyo, ate. Nagkakamarinisor. Yun lang po magagawa ko sa iyo. Binigyan na lang kita ng dasal, kinukulit po ako. Kung nananaginip kayo ng mga masasama, umiyak kayo sa Panginoon at magdasal kayo. Yun lang po ang pakiusap ko. Huwag po kayong bumitaw at sumuko. Manalig lang po kayo. Katulad nitong pandemic nito, hindi basta-basta maubos. Ang tawag dito ay isang devil. Kalaban natin na hindi natin nakikita. Tapos ang gamot natin ay nahahawakan at napapag-aralan. Pero lagi silang dumadami. Ang kailangan natin, mayroon dito yung mahusay na gamot sa ating bansa. Dito sa buong Pilipinas na ibibigay o dudumito bibili ng presidente natin. Samahan din natin ang unang panalangin sa spiritual upang hindi na ito maging malala. Kasi ang spiritual at pinagsabay ng medisina, hindi na makakapasok ang masamang espiritu na bibigay at panghihina ng ating kaluluwa. At ito'y magiging malakas na.
Kahit uminom ka pa ng 100,000 gamot at magpaturo ka pa, kung hindi ka naman nagdarasal sa aking Ama, sa espiritual, hindi magiging palakas ito. Pabalik-balik lang ang mundo natin. Yun lang ang kailangan natin. Spiritual at magkaroon na tayo ng gamot. Habang ito'y nakaturok sa ating katawan at manalig lang tayo, hindi tayo mapapahabang at ito'y lalakas. At ito'y matatalo na natin ang ating kalaban. Naawa po ako sa inyo eh. Alam niyo po ba mayroon akong pasyente na kamamatay niya lang kahapon ng Biyernes. Isa lang siyang bata. Hindi ko na po sasabihin. Pinatingin siya sa akin, nakita ko ng dalawang mata ko. Nakita ko ang maitim na itsura niya. At sinabi ko to sa pamilya niya, paprangkahin ko na kayo. Kung kayo ay nagpapagamot sa mga sikat at nagbabayad kayo, ito ang katotohanan at pawang katotohanan lang. Pag hindi yan inabot ng linggo na pakikipag-usap sa akin, dapat kakausapin ko siya at dadasalan. Kasi dinasalan ko po siya. Tanggapin nyo na kasi naghihirap na siya. Kaya ayaw ko nakakakita ng mga bungo sa katawan ng tao dahil ito'y malapit na mamatay. Sabi ko nga lang kung nahawakan ko lang ang batang ito, pipilitin kong palayasin ng masamang espiritong kumukuha ng kaluluwa niya. Pero nakiusap ko sa Panginoon dahil ito isang batang anghel na kunin siya agad. Dahil ito ay baka kunin siya. Pero bilib ako sa bata dahil hawak-hawak niya pa rin ang Poong Nazareno at yung panyo. Matibay ang kanyang pananalig. Wala akong magawa dahil sa pandemic na ito. Hindi sila makarating dito. Kahit galing na sila sa mga sikat na mga manggagamot. Kung nahawakan ko lang siya ng kanang kamay ko, kahit mabawasan ang aking buhay, pero hindi ko magawa. Kahit anong gawin ko, dahil ang kapangyarihan ko ay nasa kanang kamay ko lang. Nasa puso ko. Minsan ko na nakabuhay ng isang batang medyo meningitis at ito'y buto-bato balat na rin. Pero binigyan ng pagkakataon ng Diyos mabuhay at ito'y malakas na at hindi ko na ito nakilala. Pero may kuha po ako ng video sa kanya dahil siya ay nagpasalamat. Pero hindi ko na po makilala ang batang ito. Pero awa ng Diyos binigyan ng pagkakataon. At hindi yung batang ginamot ko na ngayon may pamilya na marami ng doktor humawak at mga manggagamot na binigyan na ng tanging ng alas 12 ng ating gabi. Ito yung mamamatay na. At binigay lang ito sa akin ng kilala kong pasyente, kaya kilala kong manggagamot. Pero ito'y buhay. Hinawakan ko lang ito at hindi ko ito inibig at hinilot ko lang at tinaboy ko lang ang mga nakadikit sa kanya mga masasamang espiritu. Ila itong tumayo. Yun lang po. Marami pong himala ang ginawa ng Poong Nazareno sa akin, sa kagalingan at sa aking karamdaman. Kailangan lang po natin ng matibay na pananalig. Alisin lang natin ang galit at inggit sa ating puso. Lagi po tayo humingi ng kapatawaran. Tao lang tayo. Yun lang po ang pinakamagandang mabisang sandata atin. Alam ko atin nanonood ka. Hindi ko lang masabi ang pangalan mo dahil nakalagay naman doon sa personal account ko. Tandaan niyo po, naawa ko sa inyo. Yun ang totoo. Kung kaya ko lang ilaktaw ang aking utak. Ngayon po ay naghihiling po ako sa kagalingan niyo at ganoon din sa batang hindi ko rin hawak kahapon. Kung patatatag din yung loob niyo at binigyan ko lang po kayo ng dasal, gawin niyo po yun. Ang gawin niyo po yung magdasal tingin ng patawaran. Huwag niyo na pong isipin ang sinasabi ng mga manggagamot niya sa lalawigan na sa probinsya niyo na kayo ay 6 na magkukulam, 3 aswang, meron pang po mga maligno kapre, etc. Bakit inayawan niya kayo kung alam niya naman palang may gumagawa sa inyo? Kailangan niya ng pera, bayaran niyo po siya. Okay na kailangan. Kailangan mapatanggal niya yung 6 na magkukulam o 3 aswang. Saka bayaran niyo po yung lahat ng ibang manggagamot ng puntahan. Yung mangutang kayo, ibenta niyo sa sasakyan niyo. Kung gusto niyo lang gumaling kasi pera lang po yung madali lang po kumita niyo. Pero kung hindi po nila kaya at inayawan kayo, iawa ng Diyos, pumunta ka lang kayo dito. Isasarado ko lang po sa ulo niyo at ipagdadasal ko kayo at palalayasin ko ang masamang espiritu. Hindi po kayo kinukulang. Kasi kung kinukulang kayo, magaling na po kayo talaga. Baka nakakatulog na kayo na maayos. Hanggang hindi ko nakikita ng aking mga mata. Hanggang hindi ako nanghusga.
Pero galing na po kayo sa mga ibang sikat na mga gagamot at nagbabayad po kayo. Bakit hindi po nila mapalis yung anim na makukulang? Iba magaling po silang pumatay. Bakit hindi nila patayin para kayo naman ay maging payapa? Bakit hindi niya patayin ang mga aswang? Dahil hindi naman nila mapapatay ang masamang espiritu, lalo na po ito ay isang diablo. Pag-ibig lang at kapayapaan ng Diyos ang makakalusong ito. Kahit 100 beses pagdilitan ng leeg mo, hindi mo sila mapapatay. Dahil alam ng diablo ang taong ginagamit niya o sino man siya ay mahina ang kanyang spiritual dahil hindi niya ito makita. Sa salita lang ng Diyos kung kinakailangan. Manalig ka lang po ate. Darating ang panahon na makakarating din kayo dito sa amin. At ipapakita ko po sa mga tao na kayo ay hindi kinukulam. Kung kinukulam kayo ay magaling na po kayo. Hindi po kayo ng dasal ngayon. Ipagpatuloy niyo lang po tumiling kayo sa puno. Huwag po kayo magdalawang isip. Tumawag sa Panginoon. Huwag po kayo magdalawang isip. Manalig. Hindi nyo lang po talaga alam kung ang buhay ko dati mas matindi pa sa inyong hirap naranasan. Kumakain, bukas hindi alam kung anong kakainin. Matutulog sa lansangan, sobrang init at tagulan. Naging buto balat ako, pero ito ngayon, hindi ko alam kung bakit ako pinili ng Diyos. Minsan ko na ito tinanggihan ng paggagamot. 2 beses ko na ito tinanggihan ng paggagamot sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Pero hinatak pa rin ako ng kapalaran ko maggamot. Kasi natatakot ako magkamali. Natatakot akong may makakilala sa akin na nagdadrive lang naman ako at hindi ako manggagamot. Alam nila yun ang trabaho ko. Natatakot akong hindi ko mapagaling ang isang tao o anong ginagamot ko. Natatakot ako baka mamatay sila sa harapan ko. Pero yun ay pinalakasan ako ng loob ng aking ama sa langit ng Panginoon natin. Na lagi niya sinabi na wag lang na ako makakalimot sa pagdarasal at manalig lang ako. Alisin ang takot. Alisin kung ano-anong pumapasok sa isip mo. Maghari ako sa buhay mo. At ako ay ikaw. Kasama mo ko pala. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ay kasama natin palagi. Maging matatag lang po tayo. Ulitin ko po ito, Roan Dison. Punta po kayo sa Facebook page ko po, Natatakan Bularyo. Kung ipapagamot niyo po ang nanay niyo, lumalaki po. Kung may sakit po siyang goiter, doon. Para matingnan ko po siya. Kung dito lang po kayo malapit sa Pampanga, madali lang po at magkaroon na po, hindi naman po maigpit sa amin. Magagawan ko po ng paraan. Marami akong ginamot yung Biyernes tapon ay yung Webes po, tsaka yung Biyernes din po naggamot din po ako ng gabi. Hindi ko na po yung kinuha ng upload. Yung may in-upload po akong video sa YouTube channel ko na konti lang, nakita nyo naman po yun ha. Posporo lang ang ginamit ng Panginoon Kristo, pero dinasalan ito. Kita mo, dinidikit-dikit ko lang po yun ng ganon. Sumisigaw po siya sa sakit. Naubos na daw po ang pera nila sa ospital. Sa medicine, oo, kailangan natin ng doktor. Pero pag hindi naman talaga sa spiritual, kailangan mo lang idaan sa kahit sino magagamot. Hindi nila nagawa yun. Sabi ko sa kanila may nangungulam dyan. Dahil sumusobra ang init at sakit daw. Para daw siyang binabagkangapoy. Kaya sabi ko, gagamutin ko siya ng araw ng linggo, bukas. Kaya yung next upload ko, doon ko na po i-continue. Pero ginamot po yung isa po ng Panginoon Kristo. Yung lalaki po na 1 buwan na pong nagkasakit dahil sa bukirin. At hindi po magamot ng doktor. Ito daw sabi nila ha. At hindi rin po magamot na magtatawas. Sabi ko ay may masamang espiritu sumanib sa kanya. Natanggal po yung bigla po siya naglakad. Pero hindi ko na po kinuha ng video kasi tumapat po yun ng Biyernes ng hapon. Kaya hindi ko po yung maikuha kasi nagninilay-nilay po ako. Tinatanggap ko pa rin po sila. Minsan, ewan ko ba bakit hindi ko na kinukuha ng video yung iba. Mas gusto kasi naggagamot na hindi na nagbibideo. Pero sayang po yung iba. Marami po kayong makikita na kakaiba na hindi ko na po ginagamitan.
Ang isang paggagamot po sa spiritual, kay papel man po ginagamit, posporo man to stick. Hindi rin naman po iinit yung posporo, palito, o yung stick, o yung papel kung wala po sanib ang isang tao. Ano pa kakayahan niya? Gumagamit, magaling pa siya gumamit ng papel, kahit daliri lang po yun, kahit ginagamitan niya po ng kuko. Pag wala pong sanib, hindi po talaga. Hello po, Christian Mark. Hello po, kuya. Hello din, Christian Mark. Ulitin ko po sa inyo, kahit papel pa ho ginagamit ng isang tao, posporo, kung wala pong sanib, hindi po yun naiinit. Kahit ano pong gawin. Pag malakas po ang nakasanib sa isang tao, God bless po sa inyo. Question mark pala. God bless po. Basbasan niyo po ang pamilya namin. Sige po, ipagdadasal ko po kayo at buong pamilya niyo. Katulad po yan, pag tinutok yung posporo, kung wala pong sanib, pag may sanib pong tao, kahit papel pag gamitin niya, posporo pa, palito pa, etc., talaga magkakaroon po yun ng spark sa kanila dahil sa pagdarasal sa spiritual. Kung wala naman po yun, hindi yung po paggalingan. Yung iba po kasi, minsan nanonood din ako sa paggagamot ng iba. Yung mga pasyente ko, sinasabi nila galing sila doon, tapos pinapanood ko po ang paggagamot nila. Kaysa pinagmamalaki nila na posporo lang ang gamit nila, papel ang ginagamit nila, stick ang ginagamit nila, cross. Kahit cross pa ho gamit ng isang tao, pag hindi po yung sasakit basta-basta kung wala pong nananakit sa loob ng katawan ng tao. Kasi pag wala pong nananakit, kahit ipitian mo pa yun ng palito, hindi po yun iinit. Kaya doon po nalalaman na yung tao ay nagpupunyari-kunyari lang. Kung malakas po ang nakasanib doon, meron po talagang energy na masama doon sa loob ng katawan ng tao. Kahit papel pa po. Pero mas magandang gamitin talaga minsan yung stick o kaya yung palito. Madalas po makakunik kaysa sa papel. Pero pag malakas po ang papel, pag kahit hinihipan lang po yan, minsan hindi ko to kasi ginagawa sa pasyente ko. Hindi ko po hawakan ng paa nila. Hindi ko rin po hawakan ng mga daliri nila. Pwede nyo pong itawon ang daliri ng isang manggagamot kung talibigyan siya ng karunungan. Hindi po didikit sa katawan ng tao ang daliri niya. Pwede niya pong igano lang, ganyan lang po yun, parang dinidikit lang, dinadampi lang. Pwede rin pong nakatutok lang po sa katawan ng tao. Tapos nangingisay po yung pasyente. Ibig sabihin yung pasyente yung nasa loob po ng katawan niya. Yun po, yun talaga may mga sanib po. Yun po yung mga matitindang mga kulam na po yun. Ibig sabihin yung energy po at kuryente, tumatagos at lumalabas po doon sa daliri ng isang manggagamot. Dati ginagawa ko po yun pag nagpaparusa po ako. Kuya, wala po bang isang taon namatay ang tatay ko? Sana po mapadasal niyo po ang kanyang kaluluwa. Roberto Bintago po ang pangalan niya. Namatay po siya sa isang aksidente at sa sakit niya. Sana po mapadasal niyo po ang kaluluwa niya. Huwag po kayo mag-alala. Sasama ko po siya sa panalangin kasi araw po ng hiling ko ngayon at bukas. Marami po rin ako. Sige, huwag po kayong alala. Susulat ko po yan mamaya. I-message niya rin po yan sa dyan po sa YouTube channel ko. Question mark. Ilagay niyo po ulit yung pangalan niya para maisulat ko po mamaya. Ipagdadasal ko po ang inyong ama, ang kanyang kaluluwa. Maraming salamat din po. Huwag niyo rin po kalimutan po mag-Facebook page. Sa Facebook page ko na Tatak Albularyo ako handle. Follow pala. Bagong gawa ko lang po yun. Facebook page ko na Tatak Albularyo ako handle. Kasi inutukan po ako ng mga pasyente ko na magawa daw po ako doon. Nauna kasi yung YouTube channel ko sa Facebook page ko. Maraming salamat po. Sulat nyo na lang po yun doon. Ilan po masasabi ko sa inyo at ganoon din po sa iyo ate. Alam ko pong nanonood ka ngayon dahil alam mo sinabi niyo naman. Ilan po, huwag na po kayong mag-isip na lagi po kayong kinukulam na 6, 3 aswang at dumagdag pa. Galing na po kayo ng Bicol, galing na po kayo ng Samar, galing po kayo ng Camarines Sur at galing po kayo sa Lucban, Quezon. Kung sa dami po niyong pinunta manggagamot, galing po kayo sa mga ibang sikat na YouTuber na manggagamot. Hindi pa rin natanggal po yung mga makukulam yan. Ano po yan? Walang kamatayan.
Tapos yung aswang po yan, hindi po namamatay. Paulit-ulit lang po ginagawa sa inyo yan. Yan po yung masamang espiritu. Siguro may kasalanan kayo na hindi niyo pa sinasabi sa ating Ama. Alam naman ng Panginoon Kristo na may kasalanan tayo. Lahat po tayo may kasalanan. Kung hindi na po, magdasal kayo at yung binigay ko sa inyong dasal, tumingi kayo ng patawaran, magsisilang po tayo at lulubayan tayo ng demonyo at makakatulog. Sabihin mo na sa Panginoon na hirap na hirap ka at hindi ka na makatulog. Pakikinggan ka po ng Panginoon. Ano pong gawin niyo po, ate? Di ba sabi ko nga sa inyo, matagal na po kayong gumaling kung saan totoo yun. Tapos yung mga magagamot na pinuntahan nyo ay inaayawan po kayong gumutin. Ano po pa magagamot yun? Kailangan po nilang bayaran niyo po. Kung may, alam ko naman po may pera kayo. Dahil sinabi niyo naman marunong kayo magbayad. Bayaran niyo po sila. Kung bayaran niyo sila, umutang kayo, sanlaan niyo sa sakyan niyo. Yung pera, matutubos niyo naman po yun. Kikitain niyo pa yun. Makakapagtrabaho pa kayo. Kasi may karamdaman kayo ng ganyan. Gusto niyo po magpagamot sa akin sa online, kaya nga kaya ayaw ko po kayo gamutin sa online. Alam niyo po bakit talaga, ate? Sa dami niyong pinuntahan ng manggagamot at nagbayad na po kayo sa lahat ng sikat na manggagamot at ginamot na po kayo sa simula sa Bicol, Samar, Lokban, Quezon, Camarines lang po kayo, magkakasunod lang po yun. Di ba sinabi ko nga sa inyo, baka nabuksan po yung portal nyo sa ulo. Kahit po ba nasa langit ang kaluluwa ay makakausap ninyo pa rin siya. Kung pinapayagan lang po, question mark. Question mark. Kung papayagan ng aking Ama, po pwede po. Pero kung nasa langit na po to, hindi po to basta-basta makakausap. Liban lang, ang isang patay ay wala pa sa langit at nasa bahay pa nila at ayaw niya pang umakyat sa langit. At hindi po ito pinagdarasal. Ibig sabihin, pag namatay po ang isang tao, nakalimutan na po padasal sa tuwing birthday niya, kung kailan po siya namatay, nakakalimutan na po ng mga pamilya niya, hindi po siya matahimik at hindi niya matanggap ang kamatayan niya, yun po, makakausap po ang mga patay. Kasi meron po akong pasyente, ilang beses na po yung nangyari sa akin. Nakakausap po yung mga patay nila sa buhay na wala namang silang kinukwento. At kung anong pong mannerism ng isang patay, kung siya ay nanginig, kung mahilig po siya magpipikit-pikit, yung pasyenteng sinasaniban po, yung medium, magulang niya man to, kapatid niya, asawa niya ba to, yun din po ang side effect ng isang patay. Kunyari, mahilig po siya na maggaganong-ganon ng kamay. Kasi meron po akong pasyente na apo niya, sinaniban niya. May naiwan po daw siyang pera doon sa may cabinet sa lumang bahay. Pero totoo po yun. Yung lalaki po, mahilig po parang nagpapianista. Yung naggaganong-ganon po. Pero bata pa yung apo niya. Naggaganong-ganon po yung kamay niya. Kala mo nagpapiano. Sabi ko, sino ka? Sabi ng patay, ako ay apo niya. Ano po pangalan niya? Sinabi niya, tinanong ko, bakit yung lolo niyo ba, ang kamay niya ay, tinanong ko po yung mga tao na paligid sa akin, yung tatay niyo po ba, may maggaganong-ganon? Sabi niya po, mahilig po kasi siya magpiano-piano, kaya mahilig po, mannerism niya na, di lolo niya yun, yung sumanib. Kung ano pong patay, ay, kung ano pong kasarian niya, babae man ito lalaki, may mannerism po siya sa pagsasalita, yun po ay totoo. Pag pumasok po yun sa isang buhay na tao at pansamantalang pinapasok ng Panginoon Kristo, kung siya'y papikit-pikit at pasipon-sipon, papikit ang mga mata, yung buhay na tao, pag ganun-ganun din po. Tapos kung may po siya maggaganong-ganon kamot-kamot, yung nabubuhay po ang isang tao, may po rin po siya maggaganong-ganon. Tsaka tinatanong po namin yung patay kung ano pong paborito niya at sinasabi rin po ng mga tao. Tapos yun ang katotohanan. Ilang beses ko na po yan nagawa sa paggagamot. Pero hindi ko po yung nagawa. Panginoon Kristo pong gumawa yun. Siya po. Nakakausap po. Yung liban lang po, question mark ha. Kung ang isang patay, wala pa ho sa langit. Pero pag nasa langit na po, mahirap po siyang tawagin. Kailangan natin may pahintulot sa Panginoon Kristo. Ang importante dito, magdasal. Pero malalaman ko po ang isang patay kung nasa langit na po. Meron po akong binigyan ng kakayahan ng Panginoon Kristo. Ang picture niya ipapakita mo. Pag ito ay maitim, ang picture niya sa paligid niya, kahit luma pa to, bago pa to, kahit yung kamamatay niya, o yung karon siya, yung picture po natin dito, pag wala po itong liwanag na konting liwanag, yaman po kung bakit po nakikita ng mata ko yun. Pag nakita ko yan na wala anong liwanag, ibig sabihin nandito pa ho siya, nagpaparamdam siya. O maaari nagpaparamdam siya, alam nyo. Pero kung may liwanag po yun, hindi po yung basta-basta makakusap. Nandun po siya sa piling ng Panginoon Kristo. Bawal po silang guluhin.
Iban lang po kung ang pamilya niya ay naghihirap at umiiyak po, nagtatangis at nakikita po ito sa bolang kristal. Ayun nga sabi ni Ella. Yun po, pwede po siyang makausap at matawag kung ano pong dapat gawin. Katulad po yung pasyente ko, yung meron po siyang kayamanan na iwan sa bahay nila. Ito na po yung batang ginamot ko po ng pangalan ay Princess. Yung sinasaniban po ng bata, Princess, sinasaniban, yung ginagamot mo siyang tumatawa yung mga kasama nyo. Hindi po yun. Si Princess yung Dana po yun. Si Dana po yung puso. Kung nakikita nyo po yung mga in-upload kong video minsan, marami po akong mga halaman dyan. Bigay po yun ng lola niya. Dalawa po yung sinaniban po nag-trending sa akin. First time ko po mag-video nyo. Kaya wala pa akong alam sa mga video. Yung isa kong video nyo, yung si Dana Puson, ewan ko po kung may commercial yon sa YouTube ko. Pero yung sinapian po ng 3 demonyo, yun po ay may commercial. Kasi hindi ko naman po mapanood yun dito. Gumagamit po ako ng ibang cellphone. Yun po. Si Dana Puson po, opo, yun po ang nag-trending sa akin at saka yung pinsan niya po sinapian ng demonyo yung 3. Yung mga halaman po dito namin sa bahay, lola niya po nagbigay yun. Dahil sa kagalingan ng kanyang apo. Kasi yung apo niya po si Dana Puson ay natatakot po sa loob ng bahay nila, tapos hindi po yung kumakain at hindi po nakakatulog kung ano-ano po nakikita niya. Sumanib po yung patay doon sa bakanting lote na mayroon pong bahay na wala na pong nakatira at naghahanap po yun ng dasal. Yung patay po yun, matagal na po silang nandoon at alam niya po lahat ng buhay ng tao. Pati ngayon nagnakaw ng manok doon malapit sa kanila nasabi pa ng patay, pero yung batang si Dana Puson ay wala po yun doon sa lugar na yun. Pero hindi po siya doon nakatira, doon po sa kabila. Alam niya kung ilang pa'y nagnakaw ng manok ng pinsan ng batang yon. At alam niya kung ilang piraso, kung sino ang nagnakaw, nakita niya daw. Nakakatuwa nga po yun, pero biglaan lang po talaga yun. Ang paggagamot yun. Yun ay magaling na po siya, si Dana Puson, at nakakapaglaro na po siya, at nakikipag-kaibigan na siya sa kapwa-bata niya. Maluwag na po ang kanyang puso kasi hindi na siya mahirap tanungin kahit nasa matagal na po siyang patay. Maluwag na ang kanyang puso kahit hindi na siya mahirap tanungin kahit na matagal na po siyang patay. Maluwag ang kanyang puso kasi hindi siya mahirap tanungin kahit na matagal na siyang patay. Sino po ba yung tinatanong si Princess yung sumanod po kay Dana? Opo. Naghahanap lang po yung batang yung patay na yun, si Dana, ay yung sumanib kay Dana Puson, naghahanap lang po siya ng dasal. Natutuwa lang po kasi siya, yung sumanib po, opo. Basta't magaling na po si Dana Puson. Yung patay po, yung sumanib kay Dana, yung Princess Dana po, si Princess Dana po, si Dana po yun. May sumanib pong patay sa kanya kasi hindi ko po yung mapanood dito sa cellphone ko. Yun po ay nag-trending talaga. Tinawagan pa nga po ako ng ng Channel 7, pati yung pinsan niya po sinapian ng 3 demonyo, binigay ko pa yung numero, gusto po nila magtanong sa akin kung paano. Sabi ko, di magaling na po, doon lang, malapit lang yun dito sa amin sa Pampanga. Minsan napunta po yun dito yung bata niya, si Dana, nagbibigay po yung lola nila ng mga halaman. Kaya malaking utang na loob ko sa Panginoong Kristo dahil lahat ng halaman ng asawa ko ay kalahati, mahigit ay sa kanila, na palago ng aking asawa. At saka yung pinsan yung 3 demonyo na nagkaroon. Yung 3 demonyo po yun, wala pong cut yun. Hindi pa ako marunong mag-edit yun. Kaya masyadong maingay. Meron po yung mga bukol na malalaki. At saka po yung may bukol po siya sa kilikili. At saka sa masela niyang singit po. Babae po yun. Yung ginamot po yun, napalayas yung 3 demonyo na wala po yung bukol niya sa singit niya, pati sa kilikili niya, sa ulo niya, 3 days po nawala lahat. Yun po ang tinatanong sa akin ng Gemini 7 na kung sana in-interview niya ako, di maganda sana kaso busy po ako sa paggagamot niya, kaya pinabinigay ko yung translate ko sa kanila yung number po ng lola. Hindi naman pa daw nila makontak. Gusto nila pong tanongin. Sabi ko, pumunta kayo sa Pampanga, kayo mag-i-interview. Yun lang po ang sinabi ko. Yun po ang nag-trending ng video ko. Kuya, mas last na tanong ko na lang po. Ano po yun? Magtanong kayo. Nasagot ko na sa iyo ate, yung taga Camarines Sora. Kaya hindi ko ito ginagamot sa online kasi alam kong nakabukasok po yung ano nyo po sa ulo. Yung lagusan po ng mga masasamang espiritu, kailangan po masarado yan para makatulog kayo. Kaya binigyan ko na lang kayo ng dasal. At sa healing water ko, meron din po ko sa YouTube.
Kuya, may last tanong po ako. Ano po yung question mark? Nagkukwento lang tayo kasi pwede na po akong kumain ng alas 12. Dalawang araw na po ako hindi kumakain. Pwede na po ako kumain. Kaya nga, kaya ngayon po lang bang ilang araw sa akin kung ano ang itsura ng langit at impyerno. Gusto niyo malaman ng langit at impyerno? Yung namatay po ako at ng aksidente at binigyan ako ng karunungan ng Diyos, nakakatakot po yung impyerno. Kung nadodrawing niyo po dyan sa mga nakikita niyo sa YouTube, kung ganyan, yun po ang tinatanong niyo sa akin ha. Ito lang nakita ko sa impyerno ha. Kung nadodrawing po dyan sa TV o nadidescribe nila, ang impyerno po parang apoy po talaga siya, pero hindi po talaga siya namamatay. Pero narinig ko lang po yung nagtatang sa mga tao at sinabi po ng maliwanag sa akin na hindi ko po nakikita mukha niya. Tinanong ko siya, kung ikaw ay liwanag ng Diyos, bakit sila nandiyan sa ilalim ng lupa? Yan, parang apoy niyan. Sila ay makasalanan at hindi sila humingi ng kapatawaran sa Panginoong Kristo. Sila ay nagbabayad sa mga kasalanan nila. Yung langit po, hindi ko po siya nakita. Pero may nakita po ako, napakalaking tao, parang gigante. Baga tayo parang langgam daw. Pero nakakasilaw po yung tinutungtungan ng aking tuhod at mga paa. Hindi ko po makita kung sino po yung liwanag doon. Pero hindi po yung araw, yung liwanag. Matindi po doon ang liwanag. Pero hindi po mainit sa balat. Yung apoy niya subukan mo magsingkaya ka lang ng kalan, simula sa harapan mo, madadama mo yung init. Yun po, hindi. Malayong-malayo na nga po siya sa akin, pero hindi po ako napapasok. Yun po ang langit.